Good morning. My name is Sissiwit. Magandang buhay. Hello mga kalalabs. Mga nag-subscribe po sa akin. Hello po Sir J at hello po sa lahat. Sir Aris, Katya, Mika, HB Abon, Annalisa Pulido, Stephanie PBKSA, Cubs Libangan in Canada, Emedan Mendoza, Ral Channel, Bong Channel, lahat po, Ikitleng, si Pabiboy Boys, Mr. DJ Rads, and Norman Hitas. Welcome po sa aking pagla-live. Maraming salamat. Gusto ko pong ipakita na si Sissiwit ay may Sissiwit. A Sissiwit means is a little bird who someone is taking care of it. But this one is very amazing. She have a mommy who support her and giving and feeding her. Now she was staying in the garden, in the flower pot. She can't fly yet because she's still a baby. She needs someone who take care of it, giving food. This is me. Maamo po na ibon ang dumapo po sa aking kamay. Nakakatuwa po siya, di ba? Nakakatuwa, napamahal na ako, kaya lang baka huliin po ako ng pulis pag iuwi ko po siya. Ayan na po siya, oh. Nagtatago po. Nagtatago po siya sa ilalim. Ayan na po siya, oh. Ayan po siya. Nagtago na po ang birdie. Wala na po siya. Ayan. Ayan. Ito ka pa, oh. Just climbing. Ayan po siya. Batay. Oh. Dito ka dong, dito ka day. Ano yung matay dyan? So, ayan po si Birdie. Nasa lap ko po siya. She is tiny cutie. See? Hindi po siya lumalayo. Napakaamo. Sissiwit ko. Tararararan. Saglit. Tararararan. Okay, bye-bye na ha. You wait your mommy, okay? Pwede nga lang iuwi kita, but you still have a mommy. She's coming soon to give you food again, okay? Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye sa lahat. Maraming salamat po sa mga nanood po ng aking munting tahanan at ang Sissiwit ko. Yan po siya, si Sissiwit. Yan po, Sissiwit. Goodbye, Sissiwit. Hope to see you soon. Sana makita pa kita. Gaya ni Daddy Goose. Talagang mahilig po ako sa mga ibon. Yan po siya. Bye-bye po. Bye-bye Birdie. Bye-bye Sissiwit. Sissiwit, my little birdie. Ang galing naman. Umaawit po siya. Nagbababay na po sa akin. Maraming salamat sa time. Makikita kita ulit.
Nahanap po ang nanay. Andito po yung nanay niya. Dito po yung nanay niya, kaya I won't touch kasi natatakot po yung nanay. Diyan ka muna sa flower. Diyan ka muna. Hintayin mo ang nanay mo. It's coming, Sissiwit. I will call you Sissiwit. Okay? Kasi ang lahat mahilig sa sayaw na Sissiwit. At si Alice din, napamahal na rin to sa Sissiwit. And now, you are here, Sissiwit, to wait your mommy who will take care of you. Sorry, di kita maiuwi. Oh, stay here. Sissiwit. I love you, babe. Sissiwit. Si Daddy Ghost, isa ring maamo. Saka si Sissiwit. Yan, Sissiwit ka na. Bye, Sissiwit. Hope to see you soon. Fly ka na kasi. Try to fly high. Fly, fly, fly. Fly high. Chirpy, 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 chirp. Chirpy, chirpy. Bye, Sissiwit. Bye, Sissiwit.